Okay, so magandang umaga sa inyo mga kachapopoy uh, Ang topic natin ngayon ay medyo sensitive Okay, so ang topic natin is rape o panggagahasa Sa ating lipunan, hindi po katanggap-tanggap gawing biro ang kasong rape o panggagahasa At hindi rin katanggap-tanggap ng lipunan ang gawaing panggagahasa. Ang meron tayong bata sa Pilipinas na nagpaparusa sa kaso ng panggagahasa. Nandiyan ang Republic Act 8353 or the Anti-Rape Law. So, marami ding bansa um hindi tumatanggap sa gawaing ito. Kaya marapat lamang napatawan ng mataas na parusa ang sino mang mangre o manggagahasa o mga abuso ng mga tao. Pag-usapan ngayon natin, paano ba isinasagawa ang panggagahasa o rape? Ano ba ang rape o panggagahasa? At sino ba ang gumagawa? O sino ba ang maaring makasuhan ng rape at sino ba ang maaaring mabiktima ng rape at paano nga ba isinasagawa ang rape. Ang sabi dito, ang rape ay maaaring gawin ng isang lalaki. Yan, sabi ng batas, by a man o isang lalaki who shall have a carnal knowledge of a woman. So, intindihin natin ano ba ang ibig sabihin ng carnal knowledge of a woman? Okay? Ang sabi ng batas under the jurisprudence rather under the jurisprudence the act of a man having a sexual bodily connection with a woman or sexual intercourse as provided by People versus Borromeo, ibig sabihin pakikipagtalik sa babae. Ang sabi, ang rape ay maaari o panggagahasa ay maaaring gawin ng isang lalaki na kung saan ay makikipagtalik sa isang babae. Ang sabi ng People versus Bormeo. Ang tanong eh, sa anong mga sumusunod? Ang sabi sa letter A, true force. So, ano ba ang ibig sabihin ng force? Pinwersa mo yan, puwersahan so ibig sabihin, kinatalik mo ang babae, puwersahan ano pang sumunod? by means of threat ano yan? puwersahan uh, yung babae, pinagbantaan mo para makipagtalik sa'yo ano pang sabi? nandyan ang intimidation o pananakot so ang babae ay tinakot mo para makipagtalik sa iyo. Tandaan na, sa unang paragraph, maaring puwersa mo, pinagbantaan mo, o tinakot mo para lang magkaroon kayo ng pagtatalik, pagtatalik o carnal knowledge. Ano pa ang sumusunod? Ang sabi ng letter B o sentence letter B, When the offended party is deprived of reason. Ano nga ba ang deprive of prison na sinasabi? Maaring mental retardation. Ito ay binanggit sa people versus dalan na kung saan daw ang offended party ay deprive of prison o meron siyang mental retardation. Ang sabi ng people versus dalan or otherwise unconscious. Ano ba ang unconscious? Ang sabi niyan, ang unconscious ay walang malay. Maaring natutulog, walang kamalay-malay, maaring nilasing, wala siya sa kanyang ulirat. Okay? So ibig sabihin pala sa pangalawang sentence, ang rape pala ay maari i-commit doon sa isang may mental retardation or sa isang unconscious, natutulog o lasing ng babae. Okay? Maraming nababanot nang ng ganyan. Maraming nababalita. Kaya 'di ba may kasabihan, basta may alak, may balak. Okay? So mag-iingat kayo diyan. So huwag kayong basta-basta tatanggap ng mga inuming nakalalasing sa hindi nyo kakilala. Ultimo nga minsan kakilala mo na, ginagawang ka pa ng masama. So, ano bang sumunod diyan? By means o tinatawag natin fraudulent mancination. Ano yung fraudulent mancination? Maaring gagasain, magagahasan niya ang tao gamit ang panlilinlang. Okay? Nilinlang mo para magahasa mo ang babae. Okay? Ano pa? Grave abuse of authority. Ginahasa mo siya dahil or ginahasa mo siya na kung saan ang mismo ay grave abuse of authority. Ang grave abuse of authority ay maaring tawagin ding oppression. Another term ng grave abuse of authority is oppression. Ano ba ang grave abuse of authority? Dinipay niyan ng ombudsman versus Cabreroy. Ang sabi diyan, It is an act of cruelty, severity, or excessive use of authority. Yung pala ang ibig sabihin ng tinatawag nating grave abuse of authority or oppression. Okay? Sabi yan ng ombudsman versus cabrero Okay? So, ibig sabihin pala, marami palang way para makumit ang rape. Maraming means para makumit ang panggagahasa. Ano pa? Ang sabi ng pa, uh, sentence d, when the offended party is under 12, o less than 12, under 12, okay, under 12, of age or demented. Ano ba ang demented? Di natin alam yan. So ang sabi ng jurisprudence, ang sabi ng people versus Kawile, and people versus Ventura. Ang sabi, a person who has a dementia which is a condition of deteriorated mentality characterized by marked decline from the individual former intellectual level and open by emotional apathy, madness or insanity. May problema sa pag-iisip. Ang sabi ng people versus kawili and people versus ventura. Okay? Ito sa unang ano, unang way para i ang rape eh dito baba, lalaki lang ang nag-commit at babae lang ang nabibiktima okay, so kasi ang rape dati ay nakalagay po yan sa crimes against chastity pero by virtue of Republic Act 8353 dinipay na ito na ang rape is crimes against person na kung saan din dinagdag niya na dati ang rape ay kinukumit lamang by means of sexual intercourse. Pero ngayon, sa bagong batas, ay kinukumit na maaring true sexual assault. So, ibig sabihin, yung unang part ng rape, ang nagkukumit lang lalaki at ang nabibiktima ay babae. So, maraming mga kaso ang nangyayari is mga batang lalaki. Minsan hindi naman pinasok sa ari ng babae, sa bunga nga lang. Maraming kaso na gano'n So naisip ng ating ano kongreso na dapat rebisahin ang rape na nasa loob na revised penal code. Ngayon naglabas sila ng Republic Act 8353 na kung saan daw ang rape ay kinukumit ng ano? Any person. Ayun. So, ang rape na ngayon ay maaring i-commit ng any person. Pag sinabing any person, maaring babae, maaring lalaki. Okay? Yan ang binabanggit. Lalaki o babae. Ano sabi dyan? Who under any of the circumstances mentioned in paragraph 1. So, kasama din yun. 'Yung sa paragraph 1 natin. Doon sa uh, rape committed by a man. Ngayon dito, kasama din 'yan. Shall commit an act of sexual assault. So, paano ang sexual assault na pinag-uusapan natin? By inserting his penis. Ininsert ng uh, ang ari ng lalaki. 'Yan, ang ari ng lalaki ipinasok kanino? maaaring sa another person. So, wala pa rin sinasabi kung babae lalaki. Maaaring ipinasok niya sa bunganga ng lalaki o pinasok niya sa bunganga ng babae. Andaan niya na. Or anal orifice. Maaaring ipinasok niya doon sa puwet ng sino man. Ipinasok niya sa puwet ng babae, puwet ng lalaki. Tandaan niyo. Maaari pa lang masabing rape yan or any instrument or object. So, sir, ano yung maaring instrument? Maaring andaliri mo. Or rather, yung bote ng MP or bote ng gin. Pinasok mo sa puwet ng babae. Or yung puwet ng kutsilyo. Ipinasok mo sa ari ng babae. It constitute a what? Rape. Okay? Pinasok mo. Saan? any genitalia or genital. Di ba? Sa ari ng babae, pinasok mo yung walis dulo ng walis tambo. That is considered a rape. Yung remote control, pinasok mo. That is considered a rape. E yung vibrator, pinil kong ipasok. That is considered a rape. Okay? So, rape pala yan. Ano pa? Yung sa anal orifice, pinasok mo ang anumang instrumento. Eh, may nagtanong. Sir, yung kamay po, pinasok ko po doon sa ari ng babae ginanyan ko po tatlo inapat ko pa nga buong pa nga po pinasok ko eh does it a constitute a rape yes sir eh ang sabi kasi ng batas eh instrument okay instrument yan sabi no ano sabi po ng definition instrument Ang sabi rin ng batas on the jurisprudence any parts na maari o parts ng tao na ipasok mo dun sa ano ay consider instrument so maliwanag tayo dyan ha so ulitin natin ha uh, ano yung mga sino yung maaaring kumag ng rape maaring babae o lalaki okay ngayon di ba so sino yung pwedeng makasuhan ng rape maaring lalaki o babae ang tanong Paano ba kinukomit ang rape? Dalawang klase. Yung una, rape through sexual intercourse. Pangalawa, rape by sexual assault. Ayan. Ano yung mga way para ikomit ang rape? Maaring pwersahan, tinakot mo, pagbabanta, pag-abusa sa kanyang authority, maaring kinomit niya sa may problema sa pag-iisip, maaring kinomit niya sa walang kamalay-malay o maaaring ipinasok ang mga instrument, mga bagay sa anal, sa puwet o sa ari ng babae. Okay? So, yan pala ang tinatawag nating rape. Ang mga yan na uri ng rape ay kinakasuhan ng ating batas. Hindi ito katanggap-tanggap. Kung ikaw ay may balak mang rape, huwag mo nang gawin maawa ka, tropa. Maawa ka sa mga mabibiktima mo. Sinisira mo buhay nila. Kaya itigil mo yan. Okay? So, sa mga susunod na topic natin, para sa mga full video ng aking lecture, sa topic natin ng rape, ipalo nyo ang aking YouTube channel at ang aking page na Aklimentoring by Chaps. Ganon din ang pangalan ng aking YouTube channel. Subscribe now sa Akli Mentoring by Chaps at YouTube Akli Mentoring by Chaps Black. Okay? Uh, like the like. Ano pa? Hit the like. Hit the bell. And subscribe for more details, videos, and other informative uh, videos. Kung gusto mo naman bumili ng aking libro na Mastering Criminology Terms, nandyan ang aking contact number. Nandyan ang globe, 0926 056 -8167. Okay, tanging magtatransak lang kayo pag libro sa Ackley Mentoring by Chaps page. Okay? So, ito pa yung mga iba natin. Yan. Sila pa yung mga at bumili ng iba't ibang libro natin yan, makiisa na kayo at makisama at matuto. Hindi lang tungkol sa rape, kundi sa buong topic ng criminology. Para pagdating ng board exam, papasa ka at makuha mo ang lisensya bilang isang criminology. So, thank you and have a good day mga kachapopoy. Salamat sa inyong pakikinig. So, bye-bye ang mga susunod na video. Tatandaan nyo, huwag nyong gagawing biro ang rape. Wag kayong gagawa ng rape ito ay kinakasuhan at pinagbabawal at hindi tinatanggap ng lipunan. Tandaan nyo, chapopoy tayo.